3, 2, 1. Ako rin naman. Apaya. Asla mabigbig ko dati nga ba daw. Apaya. Adi namin sa nga tinugtukan tayo kasi ti bago na inalam siguro sa cemetery Animal na. ka. District supervisor daw ito din eh. Ayan, nagbaha ko man. Ako rin naman. Hina ko nakal. Apaya. Talungal daw na ato yan. Inkali daw. Apaya. Nagungar. Na lagungar. Apay kabinta nagungar. Kinurog ti aso. Animal ka. Hi, good evening sa'yo, Bebe Labo. Wow, Inya tinagan niya timaday tayo ang anagan mo. ang kagngir-ngir si malislis tagigis mo. Wala unang. Bueno, apay mo't niya, awang mo't titudo, agruar ti biruruko. Nagkiyot ka garod niya na po, nakadus niya. Hindi timatay tayo managan mag-ading tao. Pakasti tayo ni matmangkwa tayo di arugan. Sige pa, mabali magawit tayo lahat. Aguri ka, di ta tayo manabayadan. Hinanagan mo dahil? Edward. Edward. Ayan. Edward, mano tawag mo, ang nagbabae ni kang kadamdamati good kwartam, igatang mo to ti shampoo. Tari, Mano, medyo na ang tuol kaulog. May manutitawon ni Edward. 17! Oh, nasa papan nakalungtot mo ah. Di ka pa'y nagmarmara sa baka lang akang pa. Abay, naka-uniform ka ti pangpurinarya. Ang bagbagkat ka ti kwa na natay. Ang bagbagkat ka na tinatay. Winaw. Pagkat boys ni Vidal. Ang taktakaw ka ti sabong di simenteryo. Ay na. Tagalog! Ay, Tagalog. Pasawan mo, titsura lang ang Tagalog. Naan, suling, nakwalang naduri lang talaga. Tagalog ka, Tagano ka. Tanga! Tagalog ka. Taga saan ka? Taga Ilocos ka mo, ditimbang ka na ako Ilocano. Taga saan ka? Kulakot, Ilocos. Ilocos, taga Ilocos ko na. Tapos, Tagalog. Taga saan ka? Taga Inor. Tagatoy. Tagatoy. Ilan taong ka na? 17. May trabaho ka na? Oo nga. Anong trabaho nga? Teacher! Wow! Gusto di ko tumo. Wow! Gusto di ko na. Mal, nisyak to. Ay, ingay. Apaya. Ang kanadanak ka. Sa tato yung teacher na. Pag-absi na nga daw niya na ka. Teacher ka no. Bueno, dati mo ti maestro di ba anak ko? Hay na, hangkula pag is-eskwela na. Abaya. Ni, mabiyak to pa'y tanwang nga di nga eskwela, tapos kastoy to pa'y maestro na. Anong subject ang tinuturo mo? Mape! Ay, Mape, di ba basketball kas dyan? Wala na dakas dyan na, Mape ka. Mape. Sige, ituro mo nga sa amin paano yung mape. Ay, dito yung estudyantina. Adi ka na tikatwa na nga teacher niya, taga-video kayo. May girlfriend na ikaw, teacher, inala ka na? Yanagan na Edward. Edward. May girlfriend ka na? Meron na. Uy. Ilan? Ilan? Isa. Isa. Yung girlfriend mo, alam ba niya na boyfriend ka niya? Oh, wow, sana all. Baka pag nalaman niya, mag-break kayo. Ayan, Edward, ako si Auntie Soleng. Ako Uy, din, kaingay. Nabasa. Ano basa? Nagkutikot ka sa... Ako din si Auntie Ingin. Ayan. Ay, nagpaiso na basa. Kutikutam sa amin tauto mo. Baka talugso mo. Ay, wala. Ang pasti ka din, punta ka rito. Nagrigang ka tayo, Tagalog. Up! Tap, tap, tap. Ayan, Edward, alam mo kung anong gagawin natin dito? Magtatakaw ng baka. Ang bukal kayo. Kasi Edward, may gagawin tayo dito. Kakanta kami ni Auntie Ingin ng Ilocano song. Lahat ng gagawin natin joke lang Huwag mong siseryosohin. Ayan. Kung anong gagawin ko sa'yo, gagawin mo kay Auntie Ingin. Ganaw. Halimbawa, hinawakan ko yung ulo mo, hawakan mo din yung ulo niya. Now, kung kinis ko yung ulo mo, ikis mo din siya. Ganaw. Pag kinidkiban ko yung sungo mo, kibkiban mo rin yung sungo niya. Ganaw. Malugi ka suling. Abaya. Ada flavor ding ipon na. Ina. Ginawa ni Star Margarine. Abot kamay ang pangarap, basta Star Margarine. Apo minatayan tumawa tamang titinapay. Kaya karuso jigdip kinatay palamang ko. Ayan, ito, di na mo makataros. Mga makataros. May pa'y dati timid mo pa'y ni kasla ubot ti ubing. Abaya. Kaya nga nakaukawan nga timbak ki nga ubing kasla. Kapir-pir-pir. Animal ka nagsabsab kan sa apoy bago ka may dito.
Ayan, Edward. Oo. Pwede nga hawakan namin yung kamay mo. Ayan. Ayan. Tapos, medyo isayaw-sayaw natin. Alam mo magsayaw? Alam mo? Sige, sige, magsayaw na ikaw. tayo. Maestro. Maestro. Pasok. Sayaw tayo, sayaw. Sayaw mo, Edward. Good man. Palakpakan tayo kay Edward! Paano nga pupunta? Ikaw makibugpuntal na. Ayan. Sige, sige. Marami pa sila. Dali mo. Marami pa sila sa Ay, likod. dito ka Edward, dito ka Dito, Edward. dito. Oh, sige, puntal mo. Kabutan na mo, di ba? Lumayat ka magpakal. Nilagi Marting ipon nantay. Abaya, Sumurot-surot ti protocol. iyak protocol. Naka-social distancing. Hoy, natulnog na babarangay. Wow. Ito yan. Makabanlog ka, Edward. Makapal ka. Tata, yung dinarog-darog mong ganon, may natamaan ka ba? Wala. Nagbanlog ka lang. Alam mo ito, nabanak na pa siya, hindi palasa. Nabanak na pa siya, hindi palasa. Nabanak na pa siya, wala na. Ay, Edward. Dito. Ano yun? Tanong ko. Tugaw, dumawag kami ng tugaw nga po. Tumulog kami man titugaw ubay. Nabibila ka. Yan. Edward, ang tugaw ka dito. Sit. Tuwa lang nga na. Isa lang. Isa. Wow, nakadipat na eh. Sa pari di patron. Pati dati natamaan dati yan. Apay gamin ta Sabi nagsapa. mo siya nga niya. Gutat na rin. Nasapa ka gamin nga nagbisyo. Iso nga kasta. Agay. Apay ngayon maingin ngayon mo. Pantuga nga nagsala. Siya mamagaraw. Napanak na. Ayan. Hinig ka makulo. Nagsugna. Pati ulo na natin. Apay simsim po ka kaya ang katabakwan. Nasublot si kanila. Hinig ka makulo. Ay ngul. Hinig ka makulo. Loading. Awan signal dito. Start naman. Tut. Hinig ka makulo. Ulo. Ay! Kaya kami lalas 12! Edward! Pag hinawakan ko yung ulo mo, hawakan mo yung ulo niya. Oo, alam mo na. Pinagunggunan na dati nga teacher. Narigat nga isura. Nagwapo ka matikunak ng duldog ka mo. Inigamak ulo. Hang! Hinig ka Inigamak makulo. ulo. Ikanamo. Ay baba, bahina. Inigamak ulo. Uy, tata! Wala na sinyala! Ay baba, bahina. Inigamak ulo. Ulala. Ay ada yung kapay ay ayatay. Inigamak ulo. Oh! Di ko na di kansyon. Inig ka makulo. Tagalog! Pasi ka pa lang. Tugaw, upaw. Naranggas mo dati nga factory defect. Maminsan pa kitang parusugak tarupan. O ingin ang antirusok, tirupa. Depende nga. Ay sa bagay, daman tubay ubo na. Uy, imalis ti ubo na niya. Ano ang susunod sa ulo mo, sa parte ng katawan mo? Ano ito? Ito. Noo. Oo. Anong English ng noo? Kung teacher ka. Ah, yung ano? Saka mo, anong English ng noo? English. Sinus. Sinus. Ay, apo. Sa bagay yun, sumakit tihi ulo, wala ka sinus mo. Sa kasi ang sinus. Ay, naapo niya naka-ispilahan, nag-ispilahan. Oo, ito yung papagat ispila ni Ingin, Sa pakisuman bakay. talaga na dyan. Amo yung 20, English, iti, no? Sinus. Ayan.
Sa bagay at pa'y sumatapo, di tayo magpapada tinag-iskulaan, at tayo magpapada ti maestra ide. Hinigamak Sinos. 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 Ganyan. Ay mababaina. Hinigamak Sinos. Sinos. Ito'y muging. Ay mababaina. Hinigamak mungking muna na. Ay adayo ka pa ay ayatan. Hinigamak mungking. Ay mababaina. Anong susunod sa Sinos? Anong susunod sa Sinos? Ilong, ang muna. Diba? Sinos, nose. Wow. Parehas nga taos na. Dito tayo sa nose. Inigamak agong. Uy, nakados nito. Inigamak agong. Aguray kasuling! Kaya, Nagangsal! halangan na ang Pauy! Oy! halangan na ang sag. Ngangay! Nadangro. Punasan mo yung kamay mo. Ang tita punasan taga-tabo. Punasan mo. O, yan. Mabalinaw. Pwede na. Bakit umihi ka kanina? Hindi. Kaya nga rin talagang set mo datadakulap mo. Edward, matanong ko Ay, lang. pinagpapawisan. Edward, matanong ko lang, naligo ka kanina? Oh. Oo. Anong oras? Alas 8 Alas 8 ng umaga. Bumangluson. Bumangluson. Edward, amoy nga tuunay takilikilim Kapay kamay. Sumaplit bes. Amo ingin, ringat nga to nakakilikili na. Ay nada malaglagip ko. Inya. Jaya meno sumiingat at agamin ti Chico Medjay. Wow. Abo butong mi ajay. Kapaya. Hipugot. Ay, animal ka. Kung amoy nga to, baka rumor tapugot takilikilim. Nadangro bes. Hinigamak agong. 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 Ang kumay batang ka tanang kamakaanasal ay mababainan. Hinigamak agong. Agong makadugdugog. Hinigamak agong. Tulala ay adayo ka pa'y ayatin. Hinigamak agong. Agong. Agong makadugdugog. Hoy, nakbayang kabis-isam. Kasla nagpusi nga popcorn kasumot. Kaya, di ba ba? Ano ang susunod sa ilaw? Hindi pwede yung ngipin mo. Mga mabalin, alang nga kawalong dati niwak ka. Abutan ko nga ngayon Aba yung picture. Sumuro kami nga dikay. Dito tayo, teammate. Email. Oy na nga po. Bakit ano yun? Ikaw naman tisya. Guri kayo magkalisa. Mandatong. Guri kayo. Karusong man ni ako. Dato'y ti kamayamanan nga tao dito, hikwayan da. Kaningka na timid at tatagana. May girlfriend ka na talaga? Ang swerte mo pag ako naging girlfriend mo. Hang kagisursuron, hang kapay ngaglablaba, hang kapaglutpon. Kung last nga mo alamidan. Animal ka nagrugay. Animal kapkap sa dapat. Bakit anong kinain mo? Kumain ka ng daga? Ay, ng lupa? Dito pa, side dito ni. Ari yan, kanarugay. Nariga dati nga ubeng kung ano, teacher ka, teacher na linis. Sige, nag-nyer-nyer ka na. Titi siya Manas magpunas. natin bibi ko. Ako rin kasya po ng punas. Dito, side dito ni. Yan, okay na. Gustaw! Gustaw, namayatan. Yan. Oh, kumapaw! Guwapo ka pa, Sek. Ako yung may takilik-kilik mo ti pagkikuang. Oh, gapo, oy. Mayatan, nagwapo niya. Dito tayo timid. Inongwak titi. Ongo. Ay mababain ako mo. Inongwak titi. Hindi ka kataw talaga. Ay mababain ako. Nagbayang mo mga uwang kayo kakaasa nga mang tugtugpol ti agis ka. Inongwak titi. Kunala. Inongwak titi. Gusto na ko rin kagat-katay di David ko. Among datag katay katibigan kagat-pungan. Ano ang susunod sa dito sa chin mo? Sa mama mo? Ito, ano tawag dito? Lieg. Lieg. Dito tayo lieg.
Pinagnir-ngir, tumot na ba ano? Sige, ikatang, basta. Siguro no, ilabang dati bado na mabalkas la pinapaitan no. Pumahit. Ah, di So, na. mabaling nga pamugbuong na. Sige, ikatang, basta. Di ba nagsimpat kami ni Hingin? Manglinlinis kami, mahal. Inigamak tungad. Tungad. Sige, ganun o ginawa ko o ganyan. Tapos medyo imamag mo lang ganyan. Patason, Iirot mo. Iirot Ay, mo. wag! Ang ipusong ka ngay sa no. Inigamak tungad. Ay mababain na. Inigamak tungad. Ay, mga... Wag! Ikaw! Ito ba ni Tisuso? Inigamak tungad. Mula lang. Ay adayo ka pa. Ay ayagan. Inigamak tungad. Ay mababain na. Anak, ano ang susunod sa leeg? Ano ito? Baga ka no. Baga. Ang paiso dato'y baga, dato'y batog na. Baga. O, dito tayo sa baga. Tayo sa baga. Panginaon, nadano na mo dati pagbibiyag tubingan. Oh, nyanaga mo tayo. Edward, agpili ka. Oh, Tagalog. Mamili ka anong gusto mo, petroleum jelly, wino tire black. Tire black, dato'y. Sige. Ngayon, Edward, kung anong ginawa ko sa dibdib mo, yun din ang gagawin mo sa dibdib ni Ingen. Edward, tanawan mo para makita mo. Tignan mo daw, tignan mo. Oh, Ang laki na. Ang mga logi dito yan, upa nga guyod dato'y. Nakita mo yung mungay niya, yung gano'n niya. Anong tawag daw? Muting-muting niya. Nakita mo. Anong Yung kulay? tutumod niya. Anong kulay? Black. Black. Siyempre na uberios. Dito tayo, gente. Dibdib. Ayan. Inigdama baruko. Ikaw din ah. Hindi day! Ay, kasi na. Inigdama baruko. Ay mababaina. Inigdama baruko. Ganun mo lang ako, ganun. Kasi ang puspos din Yan, close open. Kasi close open. Close mo lang. Ay mababaina. Inigamak barupong muna. Close open. Ay adayo ka pa. Ay ayatid. Inigdama baruko. Dalawa. Yug. Ay na. Sanaw. Kinaot-ot baruko. Ikaw mo yung pasok mo. Pasok mo, close open. Pasok mo. Tigar-gar. Ay mababalina. Ang tig-tigar-gar. Dami numalpas ka nga gutad. Ang agbugbuggaw. Mapasma. Kinoldekot mo nga. Ganun mo siya. Ay mababalina. Inakusang barupong kurala. Ay, adayo ka pa. Ay ayatid. Inungwak baro. Kung larong bar, di mo pagka. Tapos ano nga, huwag datay. Sige. Wala ang pinilim dataw. Alay. Inungwa baro ko. Kasala mga pisinigang. Ilong mo. Ay, natatati, nalinis pa na mo narugi. Ilong mo. Baro. Katong sa lagat to, ito nalilinis pa. Oh, nalilinis pa. Uy, nag-iba ron. Dati kas na pitsong manok ka. Nag-ibas ka sa pawan papaya. Oh, go. Siyempre na yung kasta, may kasi mo maningin, oh. Alang mouth, oh. Inongwak. Sino ko nagkautan siguro dako mo. Animal ka, ikalit na data, nagpababa. Dito tayo. Inongwak. Baro ko. Inapo ang magbuy-buyan nila kayo, go. Sumabali na agsayaw. Inungwa baro ko. Kasla na, ganda. Among latan. Iodized flavor. Inongwak. Baro ko. Uy, rich kid siguro dato eh. Oh, nagat sibuyas.
Inungwak. Barutong. Inungwak. Oh. Yung pinag-kiss ko sa'yo, ganun din. Kiss mo din. Dali ba tayo? Umululay. Kaigas. Mabilisan tayo, nabitina ka, nabitina, nasakit yung pusaw. Nabitina! Sige, inungwa barutong. Inungwa barutong. Sige! Isa pa! Sige! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow! Limitan! Nalmos Ano ang susunod? Dito tayo. Dito tayo, natipusin. Hindi tayo manipusit na. Kita matapusag mo. Na animal ka, guri kayo na mga marunggay tayo tugtol ko, abugbo, lubigan. Pero men! Katagdaga! Ang kangagdakan, ultimo bago na kadagdagan. Dito tayo. Kita mawiyawon na di pusod na si kangay nay. Nuta ka nato si kangay nagaduruot na. Hoy, dati ruot nga dati buhok nga dati titawag na dito yung suling. Karog. Pitakraw. Karugtong ng bulbol. Alay, ita tayo ayan tay. Pusod. Asan yung pinakamahabang daliri mo? Ika, kakawang mo, animal ka. Ate, nay. Kas bakit tanong ka dito ya? Kas lalong bayat mo. Ate, pagtudok mo, pagputiko mo. Alam mong magganon. Magsuke. Magkuti ka. Data ni damagong data, antikol nga data. Ay, nakanantik. Data ni nakakalugong antikol. Adaw, Wow. alam mo magkuti ka. Isok trabaho ka ni Balse. Agsuking. Uy, dati nga balin tayo sa angutan nyo di iman na tagitang. Huwag na kaya. Ang pep. Dito tayo pusat. Hindi tayo pusat. Tingnan ko yung pusat mo. Yan, kakautan ko pag kinutikot kong gano'n. Kutikutan ko din yung sa akin Ikan latang Inigama pusat. Sige, iba-ibayag mo. Ay, mababay na. Sige, dalawahin mo. Inigama pusat. Ay, mababay na. Tatlo. Inigama pusat. Mura na. Ay, tayo kapay. apat. Apat. Inigama pusat. Ay, mababay na. Ay, alam mo, sige, kaya na. Nato yan. Inya, anong baba ng pusot mo? Dito. Dati nagpautan dito ang alugpo. Kasama naka-break. Itakman. Pan! Tila, ulo. Pasitig! Walang break! Animal ka! Pinanawak ni Kapitan mo tinapsin mo nga di. Wow! Hello, Kap! Hilmitan! Di Kapitan! Hilmitan! Baka ninjil luksin, di ka babate. Baka di ba lalawi? Mati niya nakita masansara yung mga kinalakay ko. Wag. Kung dati sa balay. Kapaya. Kaya na, noong nga pong siguro dati, ato rumor nga pampanit eh. Animal ka kasla umok tipir-pirlo kami taumok mo. Dito ka man. Ingay! Kapaya. Tutok na lang ang ubaw mo, siguro agalang ang kahoy. Ululuwag sila. Uy, ito na bakit mo tama? Ay, nabagasmut si ka. Tingin ko, alam ba na, hindi kinita. Nagdilpad. Agore ka. Lalaw-lawa. Sige, dito tapos. Asan yung ulo mo? Wala. Baka mapakilat yung ulo mo na tayo, sarwa. Inigamakos. Dito. Yan. Dadan. Anong nararamdaman mo dyan? May pumipitek? Buntis. Tintinignan niya kasi yung ulo-ulo mo na buntis na siya. Nakakala nga makarkargaan angin lang at sikuga ko. Inigamakosag ay mababainan. Inigamakosag ay gusto ko ay mababainan. Inigamakosag ay atayo. Inigamakosag ay mababainan. Pakikis mo na na.
Oh, ano susunod? Ano yan? Ito. Ayan. Eh. Naamo makapagkula mo lang ang titugiti tayong. Kasi kanakal. Naman, kasday karugit. Alayan na. Abo, nabakit mo nabagas mo. Sus! Ay, di tayong tinga. Meron kang naging girlfriend na naranasan mo nang mag-make love? Ay, Oo. Hindi na siya May virgin. experience ka na sa bakla? Ah, Meron! Ay, oo. Maklamaw. Alay, sige. Ay, ito na yung Ano tinga. nakialaman na lang ako mag-aputak mo. Okay lang sa'yo, hindi na ako maggaganon sa'yo. Oo, lang, si sa'yo kalatan si naman. talatagin na put garuda. Hawakan mo ah. Oh, wag mo munang itadanon, ganun muna, ilalayat mo muna. Pakawanon na ka po, aming nagbagbasuka. Game na. Muna, sapay lang kumata na sa'yo, ati pa kay kariyak ko na daton. Animal ka, kasla makapirti sa lunat sa. Alay, Ay, na! Ngayon, nagligat na ako, tagsapol kwartan, aya. alay, ikaw! Dito ka, sumako ka sa kamera ganyan. Inigama. Inigama krabong. Ay mababainan. Tangan na namin daw! Manaktak ka mo, mapanal! Ay, usap! Inigama krabong. Ay mababainan. Inigama krabong. Ikaw na lang. Isuday at ay ayakat. Inigama krabong. Ay mababainan. Pasar! Inigama krabong. Ay mababainan. Inigama krabong. Hindi makakal na. Inigama teka mula na. Ay usiwan mo ang may katwa. Inigama tinga. Ay lintagan ah. Nakapasol ka! Kadang-kadangos goiter na. Awang malang. Alright, ayan ang pasalamat tayo magpili. Edward Apo. Tamay sa suna nga nagpalagsak katatay amin katangarabi. Ayan, okay. Edward, bago natin tapusin, mag-hi ka muna sa YouTube video natin. Tamalay mo, isa ka sa magti-trending din kagaya ng ibang mga naging audience namin. Malay mo yung mga followers tsaka subscribers natin. Bibigyan ka or isa ka sa sa mapalat na bibigyan ng mga followers natin galing abroad. Ayan, mag-hi ka dun sa video natin. Ayan. After ilang araw, nasa YouTube ka na. Ayan. Maminsan man pa po palakpakan tayo ni Edward. Tamay sa ito na apo ka ng kisay, itiladingit, iti Jeronimo family kan kanang paragsak kada kayo amin apo nga umay nakipagladingit, iti pamilya nga nasudnan. Ayan. Itulod na kan Edward tatay Dad sinunod. na ati kwartam tayo paglapamasan nga dumaron ka ni San Pedro. Ayan. Tapos, sinundo na kayo dyan, tatay tulod na kamot lang, kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Edward, tay tulod men. Dagiti mga kayat apo nga makipagtulod, ito'y kayo laong likod. Ayan na iti ubeng Apo. Ang kaya giduduron dachay likod, testay raw. Sagday sa lahat, tanong mawarasan namin nga nagpagpanaw. Edward, yung paborito mong pabango, ipapabaon namin. Ayan. Kung namimiss mo kami, Edward, huwag kang magpapakitaam. Magtataginap ka na lang. Damot medyas, ulos, ngay pabalon men, tanudi ka nga aglam men. Tagalog, di naman tarusan. Kambutan ati na mo mangugol. Ube, igay nga, diti pagikuan tayo, tayo diti pagitipan ti apo inip. Lisyan nyo, Ben, tadakos nga may sagay. Ay, di ka papatay? Bakit sino ba nagsabing patay ka na? Ali, tulog na ka. Hindi atid ka na namin. Edward, sabay lang kumakot, nasaya ati pa kay Karyang. Tayo, tulog ka kayo. Ay, ako rin ka di barangay Tanaw. Hey, nanay, tangal na mo dati bang kayo? Hey! Di ako patay. Ang protesta, di ako patay. Nabing luray ulit, di ako patay.
Pwede ka patay pero itutulog ka lang Wala, namin. itutulog ka lang At least namin. maranasan mo na. Wala, alin. Tayaw! O siya ito muna, flower car. Pamilya ni Edward, din tayaw. Awan ti tumaltalyaw, takaws. Awan nagsubli-suplay. Din tayo. Ne, pamilya ni Edward, gudgudin yun di manok, kaya makapuli pagpagpag. Alay, tayaw! Awan tumaltalyaw. Ay, agurin kayo, pamanan nyo, May! Agurin ka, pamanan nyo! Ne, ako rin ay salat di bangkay. Ang nga dito kayo, dito yung public, dito kayo matayin tikwa. Dito. Ito na public. Sulay, kaguray! Apa yan? Buwat ipunpunta! Kaya, Patigi kukusa ka na. agurin ka, dagahan sa CD na di mo rin ang iyak. Hindi kita, Ay, nadik ko! Ay, hindi kita, ay, nadik! Ay, nandiyan wala ka tiga ka sa payut mo nga tika nalasatan tikinadang runa isumatang tinangkil kay gan nangito beti agas mo na Edward ayun salamat Edward Alright, ayan na naman na ako ti person minigin. Ako pa yung pag-awit, nagsubli kami pa ako ay damdama. nakay pa'y kagawawit apo tay ti paay iti bonggoy ti suling daos ban kada kayo tatangarabi kas lahalo-halo umun-unag uminimas Rumabrabi, pumipintas! palakpakan tayo ng tingas ulit Kasama kinigin! Salamat, Ngayon bye-bye. pa, Gabi.